Ramon Evangelista, ikaw ay aming inaaresto sa salang tangkang pagpatay kay Elena Agkawili. Con, maraming salamat sa mga tip mo, ha? Wala yung kap. Nakapunta na ako sa address na to. Sinama niya ako dito. Gusto mo pag-ayos ni nanay? Is that true, Helena? Kita kayo ni Hana bago siya namatay. Hannah never came here. You've been trying to convince yourself na mahal ka ni Hannah at gusto niyang makipag-ayos sa'yo. Well, she did not. Kinasusuklaman ka niya. Ay, yung ginawa ni Lola Sir kay Ma'am Helena para maging ganyan siya kalupit. I won't take the risk. Iligtas mo si Helena. No, kuya. Buhayin mo ang anak ko. Tinatanggi lahat ni Helena. Wala naman akong pruweba, kundi yung naalala ko lang. Fred, parang awa mo na, Fred. Huwag mo kalimutan ang parol mo. Kailangan ka pa ni Eloy. Pamangkin niya si Miriam. Pinagkatiwalaan siya ng asawa ko tapos tinraidor niya. Kung minsan wala sa dugo ang pagiging pamilya. Bakit hindi sinabi sa akin ni Miriam? Sana natulungan ko siya, hindi na kailangan lumapit kay Helena. Hindi ko alam. Meron siyang dahilan. Siguro ayaw kanyang madamay. Mahigit 1 dekada kong inipon galit ko kay Hugo. Tapos maling tao yung sinisisi ko. Fred, ang importante, alam na natin kung sino ang kalaban at hindi niya na tayo maloloko. Talaga hindi. At mabubulok siya sa kulungan sa ginawa niya sa asawa ko. Sisiguraduhin ko yun. Sinasabi ko nga sa inyo, wala akong ginawang illegal. Ginamit ko lang yung pagkapogi ko. Diba? Pogi. Walang taste tong mga to. Kaya nga kay Boss Chris lang akong titiwala eh. Kasi si Boss Chris, siya ang pinaka-the best na private detective na nakatandem ko. Since covered na ninyo lahat ng technical aspects ng case, naghanap kami ni Red ng ibang pwedeng sundan. Nakaka-stress nga naman yan. Gusto mo, padalhan kita ng milk tea? Saan ka ba banda? Nako, bawal sabihin. Magagalit boss ko. Ganun ba? Sige, kwentuhan mo na lang ako kung ano pang ginagawa mo dyan. Hangin ba dyan? Bago pa dumating ang ambulansya para sunduin si Diego, nakaalis na si attorney. Kaya nasundan namin, pinantayan, tapos yun! Boom! Huwag kayong maglalakap. Tama na ako yung binigay ko sa inyo. Sigurado ka? Sigurado po. Diyan ko nasundan si Atty. Evangelista. O sige, tama na yan. I-file nyo na tong testimony ni Red at saka ni Chris, ha? Yes, Cap. Pag may pinaimbestigahan uli sa akin na kaso at kailangan ko ng skills mo, kontakin kita. Oo naman, Boss Chris. Lakas ka sa akin eh. Tawagan mo na ako. Sure. Frustrated murder ang ikakaso sa ni Helena Agkawili. At malakas ang ebidensya niya laban sa'yo. All of those have been noted, Captain Rosales. Attorney Evangelista. Ano ba motibo mo? Napanood nyo na yung CCTV footage. Narinig nyo na rin kung Ramon? ano yung sinabi ko. Isn't that enough?
Alam mo, sa lahat ng naaresto ko, ikaw lang ang pinagtutulakan na maniwala kami sa ebidensyang laban sa'yo. Para saan? Ha? Sa tingin mo maniniwala kami sa away na gawa-gawa ninyo? Ang sinasabi ko lang, alam ko kung anong ebidensya ang hawak ninyo. At hindi pa ako umaamin sa kahit ano. Come on, let me do the talk. Mag-iingat kayo sa mga ibinibintang nyo, Captain. Most of those are speculations. Fred! Sandali lang, Fred. Maghuhus dili ka. Tandaan mo, nakaparol ka pa. Baka maano magawa mo. Sa galit mo, makasakit ka. Kung ano man, makabalik ka sa kulungan. Fred! Fred! Sandali lang, Fred! Hayop ka! Umamin ka! Sabi ka ng totoo! Ang lapit ang pawalo kayo rito eh! Hindi ba sapat na nakulong na ako? Bisag mo lang! Namatay ang asawa ko! Nagsabi ka ng totoo! Ang pagtapan sila yan! Anong gagawin mo? Gusto mo akong saktan? Sige, suntukin mo ko. Tingnan ko ang kaya mo. Tay! Tama na si Eloy to, Tay! Tay, si Eloy mo to! Tama na! Tama na! Tama na, Tay! Hindi mo ba nakikita? Sinasadya niya, oh! Sinasadya niya para magalit ka at makulong ka ulit! Eh, kung mawala ka lang sa amin, bibitawan ko na lahat ng to. Eloy, sa labas na kayo magpalamig. Sige na. Fred, sige na. Fred, sige na. Labas. Eloy, ikaw na bahala sa tatay mo, ha? Ooh, exciting. This can't be happening. Not now. I'm so close to the end. Madam? I came as soon as you called. What happened? Dumating dito si Kuya at si Eloy. Akala ko, it's about what happened in Horizon Grand. Pero they seem to be so fixated to what happened to Hannah. Should we be worried po? Paano pag nalaman po nila yung totoong nangyari sa anak ni Lolo? Wala silang mahanap na proof. Don't worry. Kuya will end up with nothing. He will end up with no one beside him. Mararamdaman niya ang naramdaman ko nung mamatay ang baby ko. But, Jill, you need to go to Kuya's house now. Alamin mo ang mga plano ni Eloy. Makibalita ka. Pero madam, baka kuyugin po nila ako doon. Ali knows na loyal ako sa inyo. Everyone does. Kapag pumunta po ako doon, they will know I'm up to something. Stupid! Matakot ka kung matalo ako. Sabay tayong makukulong. Jill, don't forget, damay ka rito. If I go down, sabay tayong babagsak. So stop whining and do as I say. Jill!
wala kang dapat ikatakot na kami ang kakampi mo. We will do everything and anything to protect you. O, Tino, ano nangyari? Hindi ko alam. Eh, syempre, alam mo na pagka Buti nagkakaroon nga naabutan ko sila doon, diba? Coach, at nagkakagulo na. Pero okay naman si tatay ngayon. Kalmado na siya. Okay. Coach, baka mas mabuti. Samahan mo muna tatay mo. Ako na bahala dito kay Lolo, sir. Ingat kayo pa uwi, ha? Sige, mamaya na lang, Tino, ha? Ingat. Ingat sa pagmamaneho. Love you. Love you. Idol kita eh. Love you, Mr. Eloy. I love myself. I love you, Gemma. I love you too. I love you, Gemma. Nak, pasensya ka na, hindi ako nakapagpigil eh. Ayoko yung parang niloloko tayo. Naiintindihan ko yun, tay. Pero, pabayan na ho natin kay Kap yun. Mahirap na ma-trouble pa tayong dalawa eh. Sorry. Halika na lang. Sige na, tay. Sa harap na ako. Shut up! I don't know what's happening. I don't know what to do. He's having one of his episodes. You! Who are you? Get out of here! Sir, Out! Lumayas ka rito! I'm sorry. I'm sorry. Lolo, sir. Lolo, sir. Nanaginip po kayo. Upo muna. Dad? Okay lang po kayo, Lolo, sir? Dad? Anak? Dad? I'm sorry. I'm so sorry. Mali ba yung ginawa ko? Wala po kayong kasalanan, Lolo, sir. Hirap naman kasi pinagagawa nila eh. They make you choose between mother and child. That is such a difficult decision to make. Hindi na ako papayag na mawalan ulit tayo ng pamilya. Yes po, ma'am. Miss Ali, kain na po tayo. Pasensya na ho talaga, mama. Hindi naman ho ako magka-cancel ng interview kung hindi ho talaga importante. Salamat ho sa pag-intindi. Sige ho. Kinancel mo yung interview mo? Coach. Attorney Jimmy, good morning ho. Good morning. Sir Jimmy. Hello, Attorney. Good morning. Usap lang ho kami sandali. Sandali lang, excuse me. Excuse me. Bilang advisor ni Eloy, I advise na huwag na kayong makialam at mag-opinion pa sa usapang magnobyo. Klaro?
Klaro po. Opo. Sorry po. Sorry po. Pasensya na po kayo. Di pa naman pala alis si Miss Ali. Sayang naman yung pa-picnic. Grabe magmahal tong si Miss Ali. Idolo ko yan eh. Tara na. Ano to? Balik to. Girl! Nabasa mo na ba to? Grabe, no? Totoo ba to? Sorry, excuse me. Nangyari kayo. Yes, Jill. Hello po, madam. Have you heard? Nahuli na po si Atty. Evangelista. So? Ano pong gagawin natin? Wala. Akala ko po protektahan niyo siya. Jill, we have bigger problems than that. Let Ramon take care of himself. Coach, ayoko lang kasi iwan si Lolo Sir sa dami ng nangyayari ngayon. Natatakot ako, baka lumala eh. Pero siya na mismo nagsabi sa'yo, di ba? Ayaw namin na sasakripisyo yung pangarap mo sa gulo ng pamilya namin. Tsaka saglit ka lang naman eh. Kaya namin to. Di rin ako makaka-focus. Coach, kaya mo yun. Tumawag ka na ulit at ituloy mo na yan. Sige na, magbihis ka na. Papahatid pa kita kay Tino para umabot ka ron. Coach, hindi ko naman kinancel as in canceled na eh. Pinareschedule ko lang. Eto nakaschedule na ulit ako. Kahit na pinareschedule mo, mamaya isipin nila hindi ganun ka-importante sa'yo yan. Siyempre naman, importante. Kaya lang, ito mas urgent eh. Coach, may kailangan ka malaman. Kap, di ba dapat tigilan natin si Evangelista? Alam naman natin si Helena, mastermind ng lahat ng ito eh. Fred, wala pa kasi tayo motibo. Pero si Atty. Batayos na nagsabi, hindi ba motibo yung siya magmamana pagka nawala sila Miriam? Kasi, Fred, para sa akin dito consistent eh. Dahil kung talagang yan ang pakay ni Helena Gawili, bakit yung pinabayaan na maging chairman si Eloy ng Horizon Grand? Kaya ka humingi ng parol is para pag nakalabas ka, ilalayo mo na si Eloy kay Kuya. That's what you promised Hannah, right? Pero pilit niyang nilalayo. Sinubukan niyang ilayo si Eloy kay Hugo. Kahit ilayo niya si Eloy, wala siya makukuha. Dahil tinanggap na ni Hugo Gawili na si Eloy ang kanyang apo at tagapagmana. Alas, tama nga si Captain Rosales. May ibang motibo si Helena. Coach, attorney, naalala niyo ho nung nagka-ELZ attack si Lolo Sir sa harap ni Ma'am Helena? Ang sinabi niya nun, hindi na siya papayag na mawalan ulit ng pamilya. At dinidib ni Hugo ang pagkamatay ni Olivia. Attorney, parang iba pa po ito eh. Kasi kagabi nung kausap niya ako at akala niya ako si Hannah, sorry ho siya ng sorry. Tapos sinabi niya na mahirap mamili between mother and child. Sobrang apektado ni Sir para siyang nakukonsensya, gano'n. Pwede isang dahilan yun kung ba't inaatake na siya ng ELC, di ba? Mahal ko si Hannah. Pinunan niya ang lungkot ko. All those years na mag-isa ako. She gave me the love. Nakaw mo sa akin, Kuya. So, Jimmy, si Ma'am Helena ba nagkaanak? Pero kung hindi mana, ano? Attorney,
May alam ka bang ibang away itong magkapatid? Walang nabanggit sa akin si Hana. Unless naging issue yung merger nila dun sa fiancé ni Helena. I did not know what happened, basta nalaman na lang namin na si Hugo took over the business. Mas personal ito. Para targetin niya mismo ang anak ni Hugo Gawili na sarili niyang pamangkin. Ang alam ko, nabuntis ni Paul si Helena. That was until maaksidente si Helena at nakunan. Pero bakit naman sisisihin niya si Hugo for that? Baka hindi aksidente yung nangyari. Baka pwede may kinalaman si Sir. Kaya mahalagang maimbestigahan si Helena. Fred, hindi kasi ganun kadali yun. Hindi mag-authorize si Chief ng investigasyon labang kay Helena ang gawin yung walang probable cause. Usually ho kasi, kapag buntis ang involved sa vehicular accidents, nagkakaroon sila ng tinatawag na placental abruption. Ang placenta ho kasi nagko-connect sa nanay at sa baby. At kapag na-involve yung nanay sa trauma, kagaya ng aksidente, may abruption na nangyayari. At posibleng humiwalay ang baby sa uterine wall na magkakos ng excessive bleeding para sa nanay. Kaya parehong delikado ang buhay ng bata at ng nanay. Lalo na sa kaso ni Ma'am Helena nun. Baka hindi naging option sa kanyang CS kasi nga hindi kakayanin ng katawan niya. At sa mga ganong cases ho, nilalatag namin sa pamilya yung mga options. Kung sino ang ililigtas. We need to act fast, Captain Rosales. Kasi kung hindi natin makokonek si Helena dun sa aksidente, either si Evangelista lang ang makukulong or pareho silang absuelto. Hindi pwede mangyari yun. Asawa ko'y namatay. Si Sir lang ang bukod tanging pamilya ni Ma'am Helena. Kaya kung may magdidesisyon para sa kanya, walang iba yun kundi si Sir lang. Sa tingin ko, si Lolo Sir ang pinapili kung sino ang ililigtas. Kung si Ma'am Helena o yung bata. At si Ma'am Helena ang pinili niya. Kaya na sinisisi si Lolo Sir. Kaya kailangan natin ng motibo. Or else, Helena will always be one step ahead of us. At hindi natin siya masisingil sa nangyari kay Hana. So, possibly the reason for all this is revenge. Hindi ho siya nagigigante. Naniningil siya. I have an important message from Helena. She appreciates your silence, but she wants you to sit tight. Dahil tuloy na tuloy pa rin ang plano. Umapit ka ng mahigpit. Where's Jill? Kanina ko pa siya tinatawagan, hindi siya sumasagot. Akala ko sunod-sunuran siya sa inyo. Isasagad na ang panggigipit. Wala na yung kontrata, walang compensation package. We are not approving it. Wala na ngayong pera mabibigay si Eloy dun sa mga biktima. Kung tama ang hinala ni Ali at talagang gustong maningil ni Ma'am Helena,
gusto niya, isa-isahin kaming alisin sa tabi ni Sir. Pero ang hindi pa natin alam ay kung paano. Too good to be true.